What's up mga kuis, mga ka-Oxva. So nakatanggap ako ng text na available na daw si Oxva X, no? So pupuntahan natin ngayon, kukunin natin yung unit natin ng Oxva X, yung makagawa na kagad tayo ng video review ng Oxva X. Okay? Shoutout guys, please. So yun na nga guys, sobrang excited nating lahat. Nakatanggap ako ng text coming dun sa malapit na vape shop dito sa akin na available na daw si Oxva X. So sabi ko, sige, pagtabi ko ng gusto kong kulay, kunin ko, gagawa ko agad ng review. So yan, nagdadrive na tayo papunta dun sa source natin. Oo, kung bawal itong ginagawa ko guys. So sobrang ka-excited, hindi na napaghintay. Hindi na tayo nakatiis na palala move forward na. Sabi ko, pupuntahan ko na lang para rekta ka agad mas makagawa tayo ng video, no? So kung isa kayo sa mga kagaya ko na excited dahil maganda performance ni Oxva Origin, so yan, try naman natin ngayon si Oxva X. Diba? So balikan ko na lang kayo ulit mga guys. At ako'y nagda-drive muna tayo, pumunta sa source, kumuha tayo ng Oxva X. Okay? So yan guys, ito na tayo sa source natin, which is yung vape shop na to. So shout out sa Team Vape Central. Yan. So wala akong parking, hanap mo ng parking mga tol. So medyo alis si kuya, hanap yung spot. So yun na nga, so shout out to you tayo sa Vape Central para ating Oxva. So guys, yun na nga, dito sa Vape Central, nakuha ko na. Wow! Nakuha na. So, nagawa tayo ng review mamaya, popost ko. Ito yung mga tao sa Vape Central, shoutout na lang sila. Ayan, so yung mga gusto bumili ng mga vape goods, vape stuff sa QC, Vape Central guys. Ayun, so yun na lang. Balik ako mamaya, pakita sa inyo review, tapusin natin. Co-compare ko dito sa Oxva. Okay, peace, chill out. Hi guys, this is Migs of Migs TV again and welcome to my channel. So noong nakaraan, pinakita ko sa inyo kung paano gamitin ang 510 drip tip adapter para ba gamit ang 510 drip tips natin sa Oxva Origin. Kung hindi mo pa napapanood, of course, dapat mag-like and subscribe na sa channel ko and hit the bell button para ma-notify ka sa mga videos na ina-upload ko. So kung gusto mo mapanood kung paano, tingnan mo lang dito sa videos ko. Okay? Alright, so ngayon, pinaka-hinihintay natin lahat ng mga ka-Oxva. Ngayong araw na ito lumapag, pinaka-hinihintay natin ang pad ng galing sa Oxva, which is the Oxva X. Sa gabi ko pa inaantay ito kasi mag-notify sa akin na meron na sila para makabili tayo kaagad para makagawa tayo ng review. So kanina nakatanggap ako ng text na meron na sa favorite na vape shop ko o sa mga favorite vape shops ko, which is yung Vape Central. So shoutout kay Joseph, shoutout kay Monica. Yeah, thank you. Ito yung pan, silyado. Hindi ko pa binubuksan. Excited na akong buksan, pero hinintay ko pagkakataon nito para mapakita ko sa inyo ang unboxing at quick review ng Oxva X. Ang nakuha ko palang color ay Coffee Gold. Yan. Isa sa mga pinakaunang nauubos na colorway ng Oxva X. Diba? Lumabas to 4 na kulay. Army Green or Army Camo na green, Midnight Blue, Coffee Gold, and of course, yung Carbon Fiber Black. Diba? So, ayan. Kung excited na kayo, kagaya ko, samahan nyo ko. Tara na, i-unbox natin ang Oxva X. So, unbox natin ang Oxva X. So, yan. So, ito yung packaging nila. Kagaya ng Oxva Origin na mukhang cellphone na ang pagka-packaging. Yan. So, nakikisagilid 1740 watts, DTL and MTL. Of course, sa likod nakalagay ang specifications and what comes inside the box.
Alright. Kita nyo naman, bagong bukas and fresh na fresh. So pagbukas, anyways, 2 ml din pala ang kanyang capacity ng cartridge. Yung Oxva Origin 3 ml yata. Pero yung Oxva Origin ko, since nirelease sa Europe version, 2 ml lang din siya. Mapapansin mo siya sa ginawa kong video na isa, tsaka sa mga pictures na pinost ko. 2 ml capacity siya. Cute na cute. Yan, maliit lang ang cartridge, diba? Ang gamit ko dito sa Oxva Origin ay yung 0.3 na coil. Vaping it at 15 to 10 watts lang. Yan. Diba? Yan, so tabi muna natin si... Okay, so focus tayo dito. So, ayan na. Saan natin? Oh my gulay. Napakaganda ng colorway na to. So, ayan pala. Sorry. So, makikita natin 0.3 ohms, 30 to 40 watts, DTL mesh coil, 0.5 ohms, 20 to 25 watts, 1600 milliampere yung built-in na battery. 5 power options, and of course may burn-proof technology, so yung chip na ginagamit ni Oxva. Guys, pasensya na, nasira yung holder ko ng phone, so mano-mano ko ginagawa ang pag-unbox. Okay. Ayan. So, sige like. Tanggalin muna natin siya. Okay. So, inside the box, so walang laman na to. Tabi muna natin. Yan pa ba? Yan. Ang nandito ay ang user manual na hindi naman natin binabasa, di ba? So, tayo natin yan dyan. Tayo natin ito dito. Oxva attention card. Yan. So, sabi, always keep the airflow ring for reuse. So, huwag nyo tatapon, guys, yung airflow ring kasi pwede nyo siyang gamitin sa mga bibilin yung coil. Although, may binibenta naman ding extra na O-ring kung gusto nyo gumastos. Just in case na matapon nyo. So, yeah. Okay. So, charger. Hindi siya USB Type-C. Regular USB, mini USB. Tabi mo natin siya dito. Sorry, napakakalat. Oxva warranty card. Isang text lang o message sa Oxva page at kay Sir Nick. Definitely masusuportan kayo ng tech support para sa warranty concerns. Okay. Oops. Ito pala. Yung 0.5. If I'm not mistaken. Tama ba? O, tama. Teka. Yan, 0.5, 20-25 watts, 0.5 ohms. So, yun yung extra coil. So, ayan na si Oxva X, ang Flavor King. Diba? So, hindi ko siya matanggal. Wait lang. Okay, ayan na guys. Napakaganda ng Oxva X. Coffee gold color.
Oh, diba? Parang marble finish. Na may copper ba to o gold finish yata? Or coffee gold. Sa side, yung X na logo. Cycle at lock. Aesthetics wise, okay naman siya. Yan. 1600 mAh battery. Charging port. Micro USB. So, bali-balita at nakita ko sa box ang sabi 2 amp charging yata to, micro USB. So, mabilis-bilis na din, no? So, ayan ang kanyang drip tip. Wide mouth drip tip. Diba? So, pagtatanggalin, madali lang. Yan. So, ano pansin ko, no? Compared dun sa Aegis pad na nilabas. Ang isa sa mga naging problema sa Aegis pad na na-experience ko is pagtanggal ng cartridge. Kasi napakahigpit tsaka napakadula. So at least ito may notch sa gilid. Hindi masyadong lapat o hindi masyadong pantay. So madali. May place kang paglalagyan para ma-force out mo siya. Okay. Shooting cartridge. Ang sabi sa box o packaging, 2 ml of liquid. Ang kasya dito. So, Oxva branding. Diba? So, tear it off. Yun yung airflow ring. Dito tayo mag-fill out ng liquid. Yan. Sandali. At gawa natin ang paraan. Yan. Nakahanap tayo ng paraan, guys. So, there. So, tanggalin muna natin yung cartridge. So, 0.3 standard na kasama o nakalagay na kaagad. Yan. So, ang gagawin ko, since yung sa Oxva origin ko, 0.3 na yung ginagamit kong coil, tanggalin ko to, gamitin natin si 0.5. Yan. So, doon sa mga nagkakaroon ng problema, na hindi mabasa yung coil, no coil detected, make sure na lapat at saka nag-aabot yung contacts ng coil natin sa contact ni airflow. Just make sure it's properly sealed and attached. Yan, mararamdaman nyo naman. No? Yan. So, tanggalin na natin to. Bagong bago. Yan. Diba? So, dito, napansin ko lang din. Kasi sa Oxva origin, may tamang slot para dun sa air hole at saka dun sa dun sa coil. So, ito meron din. Yan. Siguro ito yung airflow. Tapos may slots din yung sa sides, no? Yung markings. Yan. Yung ridge. So salpak lang natin. At nagla-lock naman siya. So, sarado pala yung airflow ko. So, yan. In-adjust ko. Pero hindi ko na nasundan yung
ridges. Oh. So, makikita natin mamaya on how it vapes. Kung magli-leak ba or what. Pero, feeling ko, leak-proof din to. No? Ikaw ang Oxva eh. So, ito yung port. Refill port. So, parang hirap niya tanggalin, ano? Pero, yan. So, kay Oxva Origin, yung port nakadikit. So, hindi mo na kailangan tanggalin ng sobra. Pero ito, kailangan mo talaga i-out siya lahat. Ganyan. Diba? So, tanggalin muna natin si cartridge. Ay, si coil. Yan. I-prime natin. So, again, I'm using 0.5. Suggested ang 0.5 para sa salt nick. Na juice, yung 0.3 para sa freebase. Yan. So, ang gagamitin natin ngayon ay ang salt nick na Nutty Cookie. Shout out kay Maki ng Dencat. Thank you. Pinadala mo ko ng sample. Yan, ako ng tester only. So, ang ginagawa ko kasi, pinaprime ko yung coil. Iwas sunog lang. At mukhang sealed naman na siya. Kinabit. So, bukas na bukas yung ating airflow. So, ang kagandahan din nito, no, see-through yung cartridge. So, makikita natin kung ilang ml pa o kung malapit na maubos yung juice para makapag-refill tayo kaagad. Hindi ko nakikita. So, itinanggal ko muna sa cam. Ayan. So, puno na siya. Balikan natin ito. Okay. So, seal tight. Okay. Okay. So, dyan muna yan. Let it sit for 2 to 3 minutes. Okay. So, 5 clicks on. 1, 2, 3, 4, 5. Guys, may soft vibrate kang maramdaman pag nag-on yung unit. Just to tell you and let you know siguro na naka-on na yung unit. Lock. Okay. So, ito, adjustment ng level. Yan. Pag press and hold mo tong lock button for 3 seconds, nag-vibrate. Meaning to say, nakalock yung unit. Hindi mo magagalaw yan, hindi mo magagamit kahit anong pindot mo. So, 3 seconds ulit. May vibrate. Unlock na. So, 1, 2, 3, 4, 5. Vibrate ulit siya. Naka-off. 1, 2, 3, 4, 5. On ulit. Ang kinakatakot ko lang, baka in the future, pero sana naman wag. Baka masira yung vibrate mode, no? Yan. So, yun na siya. So, cycle button, yun nga. 1, 4,
5. So, kapag gamit mo yung 0.3 na mesh coil, since 40 watts ang increments, no? If I'm not mistaken. Shout out pala sa jowa ko. Andun. Nanonood yata siya ng video. But anyway, so guys, ang power increments niya, 5, 2 bars is 10, 20, 30, 40 watts. Ito yung sa 0.3 na coil kapag yun ang gamit nyo. Dun sa 0.5, since ang capacity or ang highest wattage ay 25 watts. So, baka 25, 20, 15, 10, tsaka 5. No? So, yan. Yun lang siya. Yun lang. Simple. Madali lang. Very easy to use. No? Yan. So, again, I'm using the 0.5. Salpak na natin. At nagva-vibrate pag may coil. O, 'di ba? Ang problema lang, ayaw mag-lock ng coil ko at hindi ko alam kung bakit. What am I doing wrong? Yan pala. So, yan yung ports niya, no? So, solid. Tatlo. Okay. So, may video sa gilid. Ito. Para sa cartridge. So, dito. Ayaw. Ganun. So, anong nangyari? Bakit ayaw lumubog? Teka. So guys, hindi ko alam kung bakit. Baka defective yung unit na nabili ko or what not. So ginagawa natin vlog, no? Ayaw kumabit ng cartridge. Baka may mali akong ginagawa. Hindi ko alam. Kasi tinutodo ko na. Loose pa din. Tama yung sa coil. Sinunod ko na yung ridges. Ayan, mapansin nyo. Sinunod ko na siya. Sagad naman na yung coil. Ayaw pumasok. Hindi ko alam kung bakit. Excited pa naman ako. Ayan. Ewan ko kung ano nangyari at bakit. So, hindi ko alam kung magagawa natin to. Pero wala, lumalabas eh. Oh. Lumalabas. Ayaw. Ayaw pumasok. Wala. Nagfa-fire naman. Diba? So, 0.5 to. Ang max ito is 25. So, yan. So, yun na nga guys. So, medyo may defect lang yata yung unit na napunta sa akin. Pero, so far, nakita nyo naman, all good yung unit. Maganda yung aesthetics, yung design. Yun nga, mga nagkataon lang yung napunta sa akin. Kasi, ayan na, tanggal na siya ulit. Ayaw mag-lock ng cartridge. No? Tanggal siya ulit. So, yun. So, tatry ko hipakin kung may hipak natin. Tatanggal siya talaga, guys.
Yun. Pero for sure naman, matutulungan tayo ni Sir Nick ng Oxva. So, yan. So, tayo natin hipakin, no? Sarap. Guys, lasang nasa yung pagka-nutty cookie. Ayan. Tuwan-tuwa sa pinapanood niya, guys. Pasensya na. But anyways, yun nga. So far, okay yung unit, wala akong masasabi. Maganda yung aesthetics, kaya nasabi ko, yung design-wise niya, pagka-finish, maganda. As in. Yung lock, helpful siya siguro kung ayaw mo ng patay. Pero mas madali kasi, for me, mas madali. 5 clicks on, 5 clicks off, kaysa yung press and hold mo pa yung lock. Pero useful naman din siguro kahit paano. At least kung mga nakakalimutan natin i-power off, nilagay sa bulsa para hindi mag-fire, press na lang yung press and hold yung lock button. Wala talaga masabi sa flavor ng coils ng Oxva. The best. As in. Unang hipak hanggang pag-exhale mo, lasang-lasa mo yung flavor ng vape. Nung juice pala, sorry. Yun lang guys, so yun. Wala siyang backspit. Nahihilo na ako sa juice. Salt Nick. Fully open yung airflow. Kaya yan. Nababuzz na ako ng Salt Nick, guys. Try natin na i-close halfway yung airflow. Yan. So, sinet ko yung airflow ng gadat lang. So, nakaset siya sa 3 bars lang. So, kung 25, 20, 15. So, nasa 15 watts lang tayo, guys. Medyo mainit na yung juice, no? Sa 15. Definitely, kung gusto mong mag-MTL, yan. Try natin ng 20 watts. Medyo nakakahilo na siya. 25. So, panalo pa din, guys. Yun lang. So, yun, guys. So, that's the review of the Oxva X. So, kung gusto nyo makakuha, visit nyo yung page ng Oxva PH21 para sa list ng mga stores na nagkikarry. By the way, ang price range daw is from 1.5 to 1.8. Nakuha ko to ng 1.5 kay Vape Central. So, para sa akin, sulit na. Ngayon, regarding do sa battery life, 1600 mAh. So, hindi ko pa alam kung gaano tatagal kasi syempre kaka-unbox lang natin. Ang advantage lang ni Oxva Origin is that yung battery na ginagamit niya is external battery. I mean, replaceable 18650. So, kung may extra kang 18650, lagi namang pair yan. Kung nalobat sa isa, salpak mo isa, pwede ka na mag-vape. So, dito, kay Oxva X, of course, pag nalobat, charge. Sintay ka onte para mahipak. Yun lang. Kung tatanungin nyo, of course, maganda pa yung product. Okay naman. So, kanya-kanyang preference ulit yan. So, kung ayaw mong charge ng charge,
go with the Oxva Origin. At least, ganun pa din. Magcha-charge ka pa din naman. Pero kung may spare bat ka nga, okay siya. Good to go all the time. Si Oxva X, maganda siya. Siguro backup pad. Pero okay naman din. So, konting patience lang din para nag-charge. Yun lang. Yun lang masasabi ko. Parehas naman sila. Yung coil nito, coil ni Oxva X, interchangeable. You can use it both ways. Either kay Origin or kay X. So, yun ang kinagandahan doon. Okay? So, again guys, this is Mix TV. Kung gusto mo yung video ko, please click on the like and subscribe button para sa future vape reviews at saka sa vape tips. Para sa mga pods natin and or sa mga regular vape. Okay? Na vape mods pala. Nagaya nito. Diba? So, hanggang sa muli, mga ka-Oxva, please click on like and subscribe my channel. Yan. Para the more subscribers, the merrier. Yan. Pag nag-hit tayo ng 50 subscribers, or let's just say 100 subscribers na, yan, magpapag-giveaway ako ng Oxva X. Ayan, hanapin nyo na sa akin, guys. 100 subscribers, papag-giveaway tayo ng isang Oxva X. Okay? So, again, guys, thank you for watching. And enjoy. Ingat-ingat lang. Stay safe, vape safe, and vape responsibly. Alright? Peace out.